On the way tayo. So kakain tayo ngayon ni Tolyogen. Kasama yung pamilya ng Cabelli. So 90,000 subscriber plus birthday nung anak ni Tita Marie and Tito Bill. Anong pangalan? Alma? Kita Alma! Happy birthday po! Happy birthday po! And happy 90,000 subscriber ng mga Cabelli. Yun. Thank you po sa lahat! Yun o. So mga Cabelli kasama yung mga ano natin, mga pamilya ng Cabelli natin. Yun, so isang solid na naman to. Kasama natin si Senyor Cabelli, saka yung mga kapatid ko, saka yung mga anak, pamilya. Hey, maraming salamat Tita Marie and Tito Bill. Yan, happy birthday Alma. God bless. More blessing to you. Cabelli, nandito na tayo sa Urban Point, Magalang, Pampanga. So dito naka-reserve tayo mga Cabelli. Yun. So nasa 24 na katao tayo ngayon. Yes mga Cabelli. Oh, thank you. Tolyogen. Yun mga Cabelli, nandito na tayo. Urban Point. Cabelli, nandito na tayo sa Urban Point. Ayun. Tita Marie, happy birthday. Sa daughter nyo, Alma 6. Ayan, Alma 6. Happy birthday. Yan. Thank you, Tita Marie, Tito Bill. Thank you po. So kasama natin ang buong pamilya ng Sigwa, saka yung pamilya ni kapatid, saka tito ni Jampon. Saka si Janjan nandito, pinatawag ko. Nasaan na? Baba. So Cabelli, nasa 20 na kataa. Ilan tayo? 29? 29. Yan, so mga Cabelli, 29 na person to. Bilang namin. Yun, Urban Point, Magalang mga Cabelli. Yun o, long table. Ren. Ano na Cabelli? Mga Cabelli. So yan mga Cabelli, sinabay na namin yung 90,000 subscriber plus birthday ni Jepoy. Dahil ngayon lang namin nakasama si Jepoy, Yun. sasabay na natin dito. Last birthday ni Dino,
Pangalan po? Alma, Ate Alma. Yan, Ate Alma. Happy Sing. birthday. Yan, happy birthday. More blessing, tita, ate. Yan. Thank you sa blessing. Thank you sa blessing. Yan, thank you po. Yun. Dami. Okay. Ay, Tita Trinity nagbigay sa'yo. Saka Tita Nanette Mercado Marquez. Ayun. Marami. May ano ng balita? Beli, ikutan mo na ni John Paul yung ano natin. Yan mga Beli, yan, manager mo ng Urban Point. Ma'am Corinne, ma'am, invite natin sila sa Urban Point. So yan mga Beli, ako na mismo ini-invite namin kayo rito sa Urban Point. Yan, tikman ninyo. Magalang. Magalang, Pampanga. Ano yung ban? Stop po, stop mga kabili. Hey, Urban Point. bayan, kinitang. You know? Cafe Plus Bar. Mamaya magkakape tayo. Ay, hindi yata kasama. Hindi, di gusto mo sana yan. Naka-separate yung ano yung bayad niyan. Mabili yung menu nila. Sa dami kumakain mga kabeli oh. Tapos dito yung ano, magiging banda. Kung merong banda. Live band. Live band. Sa maliit na kubo, dito yung kuhanan ng mga juice. Tapos doon po yung pagkain mga kabeli. So sila kabili po nandito sa kabilang table. So di nagkasya. So sobrang dami. Mabiti sa table. Balong table na po yung mga kabili. Ay sir boss. So yung mga Beli, pwede na tayong pumasok. So yun, happy birthday ate Alma. Alma 6. Ate Alma 6. Yan na. Tita Maren, Tito Bill, maraming salamat. Yan. Mamubusog na naman at magagawa natin birthday. Yan na mga kabeli, happy 90,000 subscriber. Sana madagdagan pa po tayo. And then, happy birthday Jepoy. Free celebration. Ay, po. free celebration. Thank you, Okay, thank you. game na tayo? Pasok na tayo? Okay, mauna tayo mga Delpani, stop dyan. Isang kaway po na po. Ayan, naka-vlog po tayo, kabeli. Ayan, sa papasukan na. So yun na mga kabeli, papasok na tayo. Kuha na may pagkain po. Yeah. Diyan dito muna sila. Okay. So yun, kain na tayo mga kabeli. Go, sweet. Ay, baka mag-try ko. Ano yan? Spare ribs? Beli, tikman natin yung spare ribs nila. Wala nila ka. Kaya mga Beli, nauna na tayo. So meron tayong sabaw, ulo ng salmon, saka yun. Daming tao, daming natin.
90,000k subscriber po. Ngayon, batiin nyo na happy birthday si ate ano nyo. Ay, Alma. Happy birthday po, Tita Alma. More birthday to come po. Alma. Thank you po. Maraming salamat po, Ate Alma. Kuya Jeffoy mo, di ba binata? Kuya Jeffoy. So ayan. Kain kayo marami ha. Ito po kapatid ni John Paul. Arap ka muna ganda. Yan, kapatid ni John Paul, tito ni John Paul. Yan. Hi po mga kabili. Tingnan ako mapakalan mo yan. Ito, po. Sarap. Ano Ram? Ayos po mga kabili, kain po. Dami yung dessert. Tuwa mga belly. Oh. So ayan mga belly, tapos meron silang live band. Tapos meron silang bar doon sa kabila. Hindi ko lang alam kung kasama yung bar doon sa ano nila, sa package nila. Tanong natin. Sir, kasama ba yung bar sa ano? Hindi, bukod po siya. Bukod po siya. Bukod. Anong araw meron tayo live band dito? Bali, minsan po, sigurado yung Sunday tsaka Sabado. Sunday saka Sabado meron. Minsan po Sunday. Mamaya meron Sunday eh. Hindi po, baka wala po siya. Kasi may bagyo yan. Okay. So mga bebe, meron kasing ano, bagyo, baka wala daw pong live band. Salamat. Pero regular naman talaga meron. Yan mga bebe, pasyalan nyo to Urban Point. Ang daming kumakain, no? Kahit kailan ako dumaan dito mga bebe, daming kumakain. Hello po. Mga bebe, ito yung bar. Yun. Ano? So yan ang menu nila mga bebe. Okay, tapos may kape din, may alak. Ayos. Daming kumakain mga beli. So ito mga beli, kada madaanan namin dito, marami talagang sasakyan na nakaparada. Ibig sabihin, maraming kumakain. Ate Keng, isang bagsak. Okay, kain tayo mga beli. Happy birthday po. Mamaya. Hey. So mga beli, daba ng pamilya Siglo. Long table talaga. So mga beli, kulang ba to? Wala pa yung pamilya ni Kuya Popoy. So yung iba, pamilya ng mga kabeli natin, katulad ni John Paul. Diyan, nandito. Ayan. So yun, kain po tayo mga kabili. Ban. Hi po mga kabili. Tama kabili. So yun, kain tayo mga kabili. Yung maraming salamat po. Kain po. Thank you po. Happy birthday po. Jeffoy si Bata.
Beli. Ay, nakakotse ka. Lalabas mo yan. Balik. Yung mga Beli, papasyal ko muna kayo sa buffet area. Shoutout, boss! Anong oras ang opening natin? 10 a.m. 10 a.m. hanggang... 10 a.m. to 10 p.m. Okay, diretso yun. Ay, salamat. So nakakuha kanina si John Paul dito, ang daming tao. Yun o! Ano yan? Ito po. Burong papara. Samjing Kamambangan sa mga Beli, may buro. Hindi talaga nawawala sa amin ang buro. Pritong bangus, saka pritong hito. Tapos may gulay. Ayan, may puto, malagkit, tapos may mga pakwan yan. Dessert. Oh, tatago ka pa, Ren. Kaya mo yan, ha. Tingnan nyo si si Janjan, baka kumuha ng malalaking baboy, ha. Tapos may sabaw dito, mga Beli. Ano sabaw to? Egg, crab and corn soup, saka sinigang. Tapos may kanin. Java rice, pansit. Ano nang sarapan ka? Opo, masarap po. Halay, isang bagsak mo na. Chapsoy mga Beli. Ito, hindi ko pa natikman to. Ito mga Beli, hindi ko pa natikman tong imbutido nila. Pero sarap ng pagkain dito mga Beli. Sulit yung ibabayad niyo. So, sir, pengin naman siya. Ngay, sir. Kahit dalawa lang yan. Kaway ka muna sa vlog ko, sir. Ay, mapupuno na naman. Yopay. Kain po. Urban Mix Seafoods. Naku, bait naging chicken. Lengua in mushroom soup. Sisig, di nawawala yan mga Beli. To roast beef, buffalo wings, chicken curry mga Beli. So mga Beli, solid yung 300 pesos mo dito sa dami ng nakapag na to. Ang dami. Yan. Ita mo wag yung kanan na, kakukuha babi na. Apa, alam. Okay.
Hoy, tignan niya si Janjan, baka kumuha na naman ng mga baboy yan. Ate, ilan po tayo sa isang araw? 11. Hindi kasama yung mga soup sa kain nga na. Okay, 11 Jesus na belly. Manyaman boy? Lettuce. Ayan. Puto nga belly. Ano to ma? Kayo na bahala sa mga anak nyo ah. Yun, dessert ka na? Ayaw mo nang babalik doon? Kaya very yung mga ano po? Ano yan? Anin ko ako Ang daming tao mga very. Yun na. Happy birthday! Taglawa doon! Gawat! Libre sauce ka mo! Hi! Bye bye. Okay daw, okay? Okay daw, sis, okay? Beli, tapos may cake tayo. So kakantahan natin yung anak ni Tita Marie and Tito Bill. Yan si Ate Alma, yan na birthday niya. So may cake tayo dito, dalawa, 90,000 subscriber. And then kay Jeffoy, sinabay na rin natin. Late na yung kay Jeffoy, matagal na yan. Okay, sasayaw ka dyan ha. Apa? Okay, makakantahan natin mga baby. So tapos na kumain lahat. Busog ka, Dam? Uy, sobra. Thank you po. Happy birthday po. Gusto nyo sumaya? Opo. Araw-araw po. Ito yun, si araw-araw eh. Araw-araw po. Opo, everyday. Happy. Everyday is okay. Salamat po. Thank you po. Salamat po. Ay, thank you kay Tita Nanette mo. Yung Ay, Tito Nanette, maraming salamat po. sa pa-birthday niya sa'yo. Sa birthday po, maraming salamat. Ano? Busog?
birthday po. Okay. Okay, tayo naman. So mga beli, 90k subscriber Kabeli team. Yan, happy birthday Japoy. Tapos ito yung sa anak ni Ate Alma. Yan. Sige po, bukla na. Happy birthday Alma C. Okay mga beli, sinong kakanta? Ha? Kaya alam. Kaya mabili, ayusin ko lang. Happy birthday, Ate Alma. Happy birthday po. Yun, maraming salamat po. Okay, 1, 2, 3, happy 90k subscriber. Maraming salamat sa mga supporter ng Kabeli. Thank you, Kabeli sponsor, Kabeli subscriber. Yan, thank you po. Thumbs up. So yan mga Kabeli, iniimbitahan namin kayo dito sa Urban Point. Pasyalan nyo po to, Magalang, Pampanga. So nagkamali ako kanina, 325 per head po dito. Tapos yung mga bata, iba po yung rates nila kung magkano yung per head nila. Yun. Okay, mga Kabeli, shoutout ko lang po si ano to, Jeff Erese Vargas. Yan, shoutout po. Yan ano to, Luz Vargas from Las Vegas, Nevada. Jeng Bagatbat. Shoutout po. Saka kay Tita Maria Yao. Shoutout po. Maria Dayaw. Yan, shoutout po. Christian Graham Saberino. Shoutout po. Jo Santos ay Ate Jo. Yan, and Kuya Aris. Loren Villacorta. Shoutout po. Tita Marisa de la Cruz. Shoutout po. Yun, Ate Janet Villalobos. Shoutout po. Saka kay nanay and tatay. Tapos, yun yung pinapasyato ni At shoutout po kay Eleanor May Bautista, yan, papalaw po sa Reels. At saka kay Maribel Munoz. yan. Shoutout po. Tita Maribel Munoz, shoutout po from California. Shoutout po. Okay, isang bagsak, batiin natin ang happy birthday si Ate. Ate Alma, happy birthday po. Yun. Saka happy birthday po kay Drep Mandona. Hey, Kuya Drep, magluta happy birthday from Washington. Okay, mga Bele, Team Kabeli, gusto nyo sumaya? Okay. So si Janjan may nagbigay kahapon sa kanya, si Tita. Hindi. Tita Trinity, tapos so yung mga Bele nagbigay ng 500, si Tita Trinity and Tita Marie. Yan kay Janjan. So 1,000 ang total ni Janjan. Salamat po. Yan, saka si Tita Nanette Abogado Marquez, pambiling cellphone, Janjan, binigyan kanya. Yun. So may bago cellphone si Janjan eh, kaya lang hindi ko pa nabibili dyan. So isang bagsak po. Isang bagsak. Ate kayo, tig 500 kayo ni Pombo. Madami isang bagsak. Yun, thank you po. Ay, huwag pagkatutok. Okay. Ate kayo, tig 500 kayo, galing kay Tita Marino. Yun, maraming salamat po. Thank you, Tita thank Marie. you po. Yun, thank you. Yun. Thank you po, Tita Marie. Wala pa eh. Wala pa. Ate kayong dalawa. Thank you po. Yes, thank you po, Tita Marie. Andes po. 2, 4, 6, 8. Thank you po, Tita Marie. Balik mo sa ice uli. Mababayad natin yan. Thank you po. Okay mga Kabeli, maraming salamat po sa sumusuporta at nagmamahal sa Kabeli. Yan,
Ingat po lahat. Thank you. Kabeli sponsor. Salamat.